MT Novel Story. Kabanata 1221. Supreme Cultivation Secret Offer: Moving Lai Ang pinakamalakas na santo sa Eastern Wasteland ay marahil ang susre ng Poison Sect. Ang mga malakas na sekta ng Lason ay hindi malakas sa labanan ng santukan, ngunit sila ay napakalakas sa pagkalason, kaya hindi isang problema na tamaan ang iilan. Ang problema, ang Poison Sect Master ay ang kaaway, ang pinakamalaking taksil ng sangkatauhan. Please don't move. It's almost the same if you have a chance to kill this guy. Dahil hindi siya makahingi ng tulong sa sinuman, kailangan niyang gawin ito sa kanyang sarili, ngunit kailangan munang isipin ni Lu Chen ang isang bagay, ano ang kasalukuyang sitwasyon ni Ling Gua. Kumusta na si Ling ngayon? Paano siya tinatrato ni Ling Rao, Papatayin ba niya siya o aalisin ang kanyang cultivation? Tanong ni Lu Chen, hindi. Ang reyna ay hari pa rin ng angka ng mga espiritu. Si Linggraw ay hindi nang ahas na patayin siya pansamantala at huwag ding manggahas na tanggalin ang kanyang paglilinang upang hindi magalit ang ibang mga miyembro ng angka ng espiritu. Nagmamadaling sinabi ni Ling Yan, gayon paman, binigyan ni Ling Rao ang Reyna ng ilang uri ng elixir, na nagtatak sa mga meridian ng Reyna, na naging dahilan upang hindi mailipat ng Reyna ang kanyang tunay na enerhiya, at pansamantalang nawala ang kanyang paglilinang. Ang espiritual na lahi ay sumailalim sa mga panloob na pagbabago, at ang emperador ng espirito ay walang malasakit dito. Tanong ulit ni Lu Chen. Emperor Ling Ngumisi si Ling Yan at sinabing, maliban sa reyna, hindi pa natin nakikita ang linghuang, at ang linghuang ay hindi nakikialam sa mga panloob na gawain. Hindi natin alam kung para saan ang linghuang. Paano ang mga matatandang iyon, nabubuhay pa ba sila sa kaguluhan? Patuloy na tanong ni Lu Chen. Hindi mo rin ba nakita ang labanan sa altar noon? Ang mga matatandang iyon ay nakatayo at nanunood, hindi sila tutulong sa sinuman, ni hindi sila tatayo sa anumang panig. Bomontong hininga si Ling Yan, at sinabing, ang mga elder ang huling barahan ng spirit race. Kikilos lamang sila kapag nasa panganib ang spirit race. Huwag umasa sa kanila sa ibang mga sitwasyon. Kung gayon walang makakaasa dito, maaasahan lamang natin ang pagliligtas ng mga buhay. Nag-isip sandali si Lu Chen, at nagtanong pa rin, gusto ko ng kaunting oras, kung hindi, kung pupunta ako sa Xingluo Continent ito ang magiging ritmo ng pagpapadala ng mga tao sa pinto, kaya gusto kong malaman kung gaano katagal tatagal si Lingwa. Panipi, kung gusto ni Lingraw na masigurado ang kanyang posisyon bilang haring espirito, hindi niya mapapatay kaagad ang Reina kung hindi ay magdudulot ito ng kawalang kasiyahan sa lahing espirito. Sinabi ni Lingyan, lalo na kung nakatakas ako, dapat alam niya na hihingi ako ng tulong sa sangkatauhan, at tiyak na pananatilihin niya ang buhay ng Reina bilang banta. Mabuti naman, kailangan ko ng kahit isang buwan, hindi hihigit sa tatlong buwan, kapag bumuti na ang lakas ko sa pakikipaglaban, personal kong ililigtas si Lingua. Kung ililigtas ng Young Master ang Reyna, ang mga katulong at iba pa ay handang basagin ang kanilang mga katawan upang mabayaran ito. Sabay na sabi ng sampung maid. Kailan kaya ninyong mabawi ang Golden Body Venerable? Tinitigan ni Lu Chen ang sampung kasambahay at napansin na mas malakas ang kanilang aura kaysa dati, kaya tinanong niya ito. Sa lalong madaling panahon, maibabalik natin ang ating orihinal na kaharian. Sabi ni Ling Yi, kung gayon sa panahong ito, dapat kang umatras at magsanay ng husto para sa akin, at magsikap na maibalik ang gininto ang katawan sa loob ng isang buwan. Sabi ni Lu Chen, oo, oo, sabay-sabay natugon ng sampung kasambahay. Ikaw. Matagal ka nang naging santo, bakit mababa ka pa rin santo? Bakit hindi ka nag-improve ng konti? Muling ibinaling ni Lu Chen ang kanyang ulo at galit na tinanong si Ling Yan. Gusto kong pagbutihin ang higit pa, ngunit alam mo rin ang sitwasyon sa linggo. Bukod sa aura, napakakaunting iba pang mapagkukunan upang tulungan ang aking pag-unlad. Malungkot ding tumugon si Ling Yan, lalo na ang estilo ng paglilinang ng alchemy ng ating spiritual clan ay unti-unti. Ang linggo ay kulang sa mga panggamot na materyales at hindi maaaring pinuhin ang pangunahing elixir na nagdulot ng malaking hadlang sa paglilinang ng ating espiritwal na klan. Kaya, ikaw na lahing espirito ay kailangang ipanganak sa lalong madaling panahon, kung hindi, paano mo makukuha ang mga mapagkukunan para sa paglilinang. Sinabi ni Luchen, lalo na ang kayabangan ng iyong spirit clan, dapat kang pumunta sa Central Continent para mag-practice. Mayroong pinakamaraming resources doon at hindi masama ang aura. Basta masanay ka lang saglit, magagawa mo ipagpatuloy mo ang pagsasanay sa Central Continent at tiyak na malaki ang iyong pag-unlad. Pag-usapan natin ito mamaya, kung hindi natin nailigtas ang Reyna, hindi natin ito pag-uusapan. Sinabi ni Ling Yan, ninanakawan ni Ling Rao ang posisyon ni Lingwang. Wang. Natatakot ako na ang sangkatauhan ay darating upang tulungan ang Reyna. Dapat niyang isara ang bansa at tumanggi na ipanganak. Kung hindi siya papatayin, hindi magagawa ng lingzo, pumunta sa Yuanwo continent. Si Lingrow at ang taong iyon ay may kapangyarihang panlaban ni Lingwa. Gaano man kalaki ang aking lakas sa pakikipaglaban ay napabuti sa maikling panahon, imposibleng makalaban ng isa ang dalawa. Nag-isip sandali si Lu Chen. At pagkatapos ay nagplano muli, bueno, gagawa muna ako ng plano, haharapin ko ang lalaking iyon, at ipaubaya sa iyo si Ling Luo. Fuck! Hindi ako ang kalaban ni Ling Rao. okay. I don't even have the possibility of dying with Ling Rao. If you give Ling Rao to me, it's tantamount to asking me to give her head. Protesta ni Ling Yan. Magka-level kayo ni Ling Rao. bakit hindi mo kayang maging kalaban ni Ling Rao? Ngunit sinabi ni Lu Chen, si Lingrao ay may hawak na heaven level combat skill, okay. Saan ka makakahanap ng ganoon kalakas na heaven level combat skill at ituro ito sa akin? Umiling si Ling Yan at sinabi, don't worry about it. I think almost recovered na ang injury mo, kaya huwag ka nang mag ng oras, practice lang agad. Nang makitang huminto si Warner sa kanyang paggamot, sinabi iyon ni Lu Chen. Talaga, okay naman ang doktor na dinala mo, at fully recovered na ako. Bumangon si Lingyan mula sa kama, ikanaway ang kanyang mga braso, at sa wakas ay nagpakita ng kakaibang saya sa kanyang mukha. Mula nang mahuli si Lingwa, siya ay nag-aalala at hindi kailanman tumawa. Alisin mo ang iyong bantay. Biglang hinawakan ni Luchen ang palso ni Lingyan, handang ipasa ito sa dagat, at turuan si Lingyan ng kasanayan sa pakikipaglaban. Hoy, Anong gusto mong gawin? Gusto mo bang maliitin ang babaeng ito dahil nakikita mo akong maganda? Nagulat si Ling Yan. Sobrang nag-aalala si Lord Ling Yan. Gusto ng young master na dumaan sa mga ugat at pumasok sa dagat at direktang turuan ka ng mga kasanayan sa pakikipaglaban. Ibaba na natin ang mental defense. Mabilis na sabi ni Ling Yi. Itatawid ang palso sa dagat. Pagkatapos ay inilagay ko ang aking buhay sa kanyang mga kamay. Nakakunot ang noo ni Lingyan. Tapos magbabayad ka. Medyo naiinip si Lu Chen. Hindi. Desididong tumugon si Lingyan. Kung ganoon, may iligtas mo pa ba si Lingwa? Galit na sabi ni Lu Chen. Well, sa pagbanggit sa Reyna, si Lingyan ay nasa on ng loob, halika, ang depensa ay tinanggal, at ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Masyadong tamad si Lu. Chen na makipag-usap ng walang kaparerekan sa mayabang at narcissistic na lalaki na ito, kaya agad niyang ibinaba ang kanyang kamalayan, at pumasok sa dagat ng kamalayan ni Lingyan sa tabi ng kanyang palad. Ilang sandali pa, bago nabawi ni Lu Chen ang kanyang malay, ang ekspresyon ni Lingyan ay nagbago ng husto. Pagtusok sa araw, mga kasanayan sa pakikipaglaban sa palaso, sa kalagitnaan ng antas ng langit. Nagulat si Lingyan at hindi makapaniwala, halos hindi niya maisara ang nakabukan niyang bibig. Isang daang libong taon na ang nakalilipas, ang lahi ng espiritu ay may mga kasanayan sa pakikipaglaban sa antas ng langit, ngunit pagkatapos ay may nangyari, at lahat ng mga kasanayan sa pakikipaglaban sa antas ng langit ay tinanggal ni Emperor Fengyao at hinarang sa linggo. Mula noon, ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng spirit race ay lamang sa antas ng lupa na top rank, at hindi na sa antas ng langit ng mga kasanayan sa labanan. Kung paano nakuha ni Ling Rao ang Heavenly Rank Combat Skill, hindi iyon malinaw, gayon paman, tiyak na wala nito ang Spirit Race Palace. Kabanata 1222, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai. Ngayon, casual na tinuruan siya ni Lu Chen ng mid-level Heavenly Combat Skill, na siya pa rin ang pinakamagaling niyang archery. Paanong hindi siya magugulat? Siya si Jan Sayo, at ang Sun Piercing Combat Skill na ito ang pinakaangkop para sa kanya. Sa sandaling iyon, pinasiklab niya ang walang katapusang kumpiyansa sa sarili, hanggat nilinang niya ng mabuti si Sun Reacher, ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay tataas ng ilang antas. Sa pamamagitan ng araw, ang huling kalahati ay nawawala, at ang kapangyarihan ng mid-level na ranggo ng kalangitan ay hindi maaaring ganap na may sigowa. Nakita ni Lu Chen ang kagalakan sa mukha ni Ling Yan, kaya binuhusan niya ito ng isang balde ng malamig na tubig para magising siya. Kung hindi dahil sa kawalan ng kakayahan sa pakikipaglaban, natalo ni lingwa si Ling Rao at ang taong iyon sa pamamagitan lamang ng kapangyarihan ng glacier, kaya paano siya nahuli. I'm an archery repairman. Kahit matutunan ko ang first half, nakakakilabot ang power ng bow and arrow ko, okay. Sinabi ito ni Ling para hindi mawala ng tiwala sa sarili dahil sa malamig na tubig ni Lu Chen. Kahit gaano kalakas ang busog at palaso, kapag nasa malapit ka ng labanan, magiging maganda ka pa rin. Galit na tiningnan ni Lu Chen si Ling at pagkatapos ay nagpatuloy sa pagtuturo ng isang bagay, ang pisikal na katawa ng lahi ng espiritu ay hindi malakas at ang kanilang mga kasanayan sa pag-archery ay mas marupok buhay. Pagpapanday ng dugo sa katawan ng hayop. Yugwang step, natuklasan ni Lingya na may dalawa pang lihim na sining sa dagat ng kamalayan, at hindi niya napigil ang mas mabigla, ito ay, napakabihirang mga lihim na sining. Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirecon, sa panahong ito, kailangan mong sanayin ang lahat ng kasanayan sa pakikipaglaban, pagsasanay sa katawan at gawaing paa. Inalis ni Luchen ang kanyang kamalayan, at sinabing, maikli pa ang iyong oras, at maaaring hindi mo na kayang makipagsabayan sa ritmo ng pisikal na pagsasanay, ngunit dapat mong sanayin ng mabuti ang iyong mga kasanayan sa pakikipaglaban at footwork, kung hindi, huwag banggitin ang pagliligtas sa reyna. Sa aking talento at potensyal, napakabilis kong masanay sa pakikipaglaban sa mga kasanayan at footwork. Ang problema ay bumaba ang aking antas. Kung mayroon akong mga kasanayan sa pakikipaglaban ngunit walang lakas, ito ay walang silbi. Itinuro ni Lingyan ang kanyang katawan, ang kanyang aura ay mas mahina kaysa kay Warner, at nahulog na siya sa Heavenly Tribulation Realm. Maaari kang ituring na isang talento, at bumaba ka lamang sa Heavenly Tribulation Realm. Nang ipanganak ang sampung maid, ang iyong kaharian ay bumaba sa tiyangang realm. Ngumiti si Lu Chen, at sinabi sa sampung kasambahay, ibigay ang ugat ng espiritual na enerhiya na iyon kay Lingyan, hayaan siyang gumaling ng mas mabilis, at mararamdaman mong mali. Ayos lang, muntik na tayong gumaling, kung wala ang suporta ng spiritual energy vein na iyon, mababawi rin natin ang gininto ang katawan. Gamit ang isang malaking kaway ng kamay ni Luchen, pinangunahan niya ang mga tao na itulak ang pinto palabas, at ang dominanteng totoong tao ay matagal nang naghihintay sa labas. Siya ang aking Panginoon, isang makapangyarihang tunay na tao. Alam ni Luce na kagigising lang ni Lingyan at hindi niya alam ang pagkakaroon ng kanyang amo, kaya ipinakilala niya si Lingyan sa kanya. Lingyan ng Lingzo, nakakita ako ng totoong tao. Hindi sinira ni Lingyan ang kagandahang asal, tinakpan ng isang kamay ang kanyang puso, at bahagyang yumuko sa nangingibabaw na totoong tao. Mga allies of the spirit race, hindi na kailangang maging magalang. Ang nanginibabaw na tunay na tao ay hindi nang ahas na magpabeya at nagbalik ng regalo. Bagamat bumagsak na ang kaharian ni Lingyan, isa itong santo na kapantay niya, kaya naglakas loob siyang maging bastos. Lu Chen, pupunta ka ba sa Spirit Valley para iligtas ang mga tao? Bagamat nasa labas ang nanginibabaw na tunay na tao, ngunit mataas ang kanyang cultivation base, hindi madaling makinig sa usapan sa bahay. Oo, pero hindi ngayon, kailangan ko ng kaunting oras. Sumagot ng totoo si Lu Chen. Bilang isang guro, may sasabihin ako, ang kapanganakan ng lahing espiritu ay talagang napakahalaga sa lahi ng tao, ngunit hindi komportable para sa ating lahi ng tao na makialam sa mga panloob na gawain ng lahi ng espiritu. Sabi ng mapangangibabaw na totoong tao, Iba ako, hindi lang ako makialam, pati si master pwede ko pang isama para makialam. Sabi ni Lu Chen. Halika, ikaw ay isang lahi ng tao, hindi ka dapat lumahok sa mga panloob na gawain ng lahi ng espirito. Nagalit ang nangingibabaw na tunay na lalaki, ikaw talagang bata ka at gusto mo pa akong dalhin bilang isang guro. Sa tingin mo ba ay hindi sapat ang bagay? Hindi, ang ibang lahi ng tao ay hindi pinapayagan na makialam sa mga panloob na gawain ng spirit race, ngunit magagawa ni Lu Chen. Agad na ibinuka ni Ling Yan ang kanyang bibig upang pabulaanan ang nangingibabaw na tunay na tao, si Lu Chen ay ang nakatalagang tao ng Spirit Clan, at kinilala ng Spirit Clan, kasama ang Espiritong Hari. Bakit hindi sinabi sa akin ni Lu Chen ang tungkol sa ganoong bagay? Ang nangingibabaw na tunay na tao ay natigilan sa lugar. Kaya, hindi lang male iligtas ni Lu Chen ang reyna ng Espiritong Lahi, kundi pati ang kanyang mga puwersa, kasama ang kanyang Panginoon. Kinikilala din ito ng ating espiritong lahi. Habang nagsasalita si Lingyan, pinababa niya ang dominanteng tunay na tao. Pupunta rin itong upuan. Bahagyang kumunat ang luo ng dominanteng tunay na tao, maganda ang diwa sa kanyang puso, at hindi maliit ang kanyang puso, kaya nadala siya nang magkita sila. Gayun pa man, kung hindi, para sa isang taong maalalahanin, maaari siyang kumilos upang maglinis, upang hindi makapinsala kay Luchen sa hinaharap. Si Ling Yan ay hindi nang ahas na magsalita, hindi siya isang lahi ng tao, kaya paano siya magkakaroon ng karapatang hilingin sa nangingibabaw na tunay na tao na tulungan siya. Guru, ililigtas ng apprentice si Haring Ling, hindi ka ba at manunood? Hindi yun gaanong inintindi ni Lu Chen, at direktang sinabi, noong ako ay nasa linggo, pinakitunguhan ako ni King Ling at pinadalhan pa ako ng sampung maids of honor. Kung si Haring Ling ay may problema, paano ako hindi makikikilos? Kapag pumunta ka, tawagin mo akong guro. Ang nanginibabaw na tunay na tao ay tumango, at sinabi, pagdating ng oras, tatawag ako ng isa pang malakas na tao upang tulungan ka bilang isang guro. Hindi mo maaaring tawagan ng isang tao na walang kinalaman kay Lucen, kung hindi, hindi ito makikilala ng ating spirit clan. Mabilis na sinabi ni Ling karamihan sa atin sa spirit race ay matigas ang ulo. Ang isa ay isa, at ang isa ay dalawa. Mahirap harapin. Hindi mahirap. Ang pangalan ko ay asawa ni Lu Chen. Anong problema? Tanong pabalik ng dominanteng totoong tao. Wala namang masama doon. Biglang natauhan si Ling Yan, kaya sa kabaligtaran, ang mukha ni Lu Chen ay nanlamig, at nang tumingin muli siya kay Warner, nakita niyang mas kakaiba ang ekspresyon ni Warner. Sino ang gustong tawagan ng dominanteng totoong tao? Alam na alam ito ni Lu Chen, at alam din ito ni Warner. Ang buong Chen Dao sect ay may pinakamataas na aura dito sa Zhu kaya dapat manatili at magsanay ang sampung katulong. Alam ng makapangyarihang tunay na tao na ang sampung katulong ay nasa kritikal na sandali ng pagpapanumbalak ng kanilang gininto ang katawan, ngunit sa oras na ito gusto niyang bitawan ang mataas at mayamang espiritwal na enerhiya, kaya hiniling niya na manatili ang sampung katulong. Ang mga bundok sa kabilang panig ng mga disipulo ng Heavenly Tribulation Realm ay may siyamnapung libong beses lang ang aura, habang ang Ancestor Peak ay may isandaang libong beses. Kahit na ang sampung katulong ay nangangailangan ng higit pa, ngunit ang Zufeng ay may sampung libong beses na higit pa, kaya dapat mayroong kaunting pakinabang. Ayon sa mungkahi ng kanyang amo, iniwan ni Lu Chen ang sampung katulong at dinala si Ling Yan pabalik sa bundok kung saan siya naruroon. Lu Chen? Ang babaeng doktor na ito ay napakaganda, mas maganda kaysa sa 10 court lady, mas maganda pa sa akin. Habang nasa daan, patuloy na nakatingin si Lingyan kay Warner at hindi maiwasang magtanong kay Warner, "Ano ang pangalan mo? Subordinate ka ba ni Lu Chen?" "Ang pangalan ko ay Xiaowan at ako ang alipin ng Young Master." "Kasambahay, napakahusay." Mabilis na inikot ni Lingyan ang kanyang ulo at tinanong si Lu Chen, na in Love, ako sa iyong kasambahay, pakibigay sa akin ang kasambahay." Galit na tiningnan ni Lu Chen si Lingyan. Kung hindi niya alam na si Ling Yan ay may butas sa utak at palaging may mga patay na birtod, matagal na niya itong sinampal. Kabanata 1223, Supreme Cultivation Secret offer moving Lai Mahal ko ang Reyna tulad ng mga bituin at buwan, at tinatrato ako ng Reyna na parang wala. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawala ni Ling Yan, na may malungkot na mukha, kung ang Reyna ay magugustuhan ako ng kaunti, hindi ako makikiramay sa iyo. Mayroon lamang akong walang kapalit na pag-ibig para sa Reyna, at hindi ko pa natanggap ang pabor ng Reyna. Ang aking puso ay namamatay. Patay na ba o hindi? Tanong ni Lu Chen. Kung ibibigay mo sa akin si Xiaowan, mamamatay ako ng buo, kaagad, on the spot. Sumulyap si Ling kay Warner at muling sinabi iyon. Kung gayon mas mabuting huwag kang mamatay, hindi ka pa rin mamamatay, panatilihin mo lang ito, kalahating patay ang iyong pinakamahusay na estado. Ngumiti si Lu Chen at sinabing, Warner, baby ko ito, ibibigay ko lang sa isang tao. Nang marinig ito, labis na kinabahan si Warner, hindi alam kung kanino siya ibibigay ni Lu Chen. Kanino mo ibibigay? Kinakabahan ding tanong ni Ling Yan. Ibibigay ko kay Lu Chen. Sa sandaling sinabi ito ni Lu Chen, tumawa si Warner at nagalit si Ling Yan. Mabahong bata, pinaglalaroan mo ang babaeng ito. Laro sa iyo, makipaglaro sa iyo, kailangan ko bang pumili ng isang pecha? Maniwala ka man o hindi, sasampalin kita hanggang kamatayan ngayon. Dean, kilahin mo ito pababa, nasa Heavenly Tribulation Realm ka lang ngayon, matatalo ka ni Warner hanggang mamatay nang wala akong ginagawa. Oh, nakalimutan kong bumaba na pala ang kaharian. May tanong ako sa iyo, kung ibibigay ko sa iyo si Warner, hindi ba kailangan mong iligtas si Linboa? Kalukohan, kahit bigyan mo ako ng isang daang shawan, kailangan kong iligtas ang reyna. Mabuti iyan, kung tutuusin, tapat ka kay lingwa at huwag mong kalilimutan ang iyong katwiran alang-alang sa tubo. Tumango si Luchen, at matapos ang pagsusulit sa lingyan, lumingon siya at sinabi kay Warner, sabihin mo sa babaeng ito, bukod sa pagiging katulong ko, sino ka pa para sa aking. Paf! Nang marinig ang salitang Ben Burr, kumagalpak ng tawa si Warner, ako ang alipin ng Young Master, at ang fiancé din ng Young Master. Ah, nang marinig ito, halos mapatalon si Lingyan. Yan, aalis na ako, ikaw talaga ang fiancé ni Lu Chen, isa talaga itong bulaklak na nakadikit sa dumi ng baka. Ikaw ang dumi ng baka, ang buong pamilya mo ay dumi ng baka. Hindi sanay si Lu Chen sa Lingyan, Yan, kaya diretsyo siyang tumugon hanggang sa nagbago ang ekspresyon ni Ling Yan. Bastos at ganid ka, wala akong kasing alam sayo. Hindi nagabalang kausapin si Ling Yan kay Lu Chen, umiling lang siya, wala akong pakialam sa mga babaeng may asawa. Young Master, siya ay isang maringal na santo. Oh, parang biglang na-realize ni Warner, at parang hindi niya na-realize, anyway, hindi niya lang naintindihan. Pagbalik niya sa tuktok ng bundok, nakita niya si Shang Guan Jin at higit sa isang dosenang kapatid na naghihintay sa kanya. Sa sandaling bumalik si Lu Chen, kinaladkad siya ng dominanteng totoong tao. Ang mga kapatid na ito ay nag-aalala tungkol sa isang bagay, kaya nanatili sila sa kanyang bundok upang maghintay ng balita. Lalo na si Mengyo ay lalong hindi mapakali at nag-aalala. Sa sandaling dumating ang dominanteng totoong tao, kinaladkad niya si Lu Chen at Xiaowan, Wan, ngunit hindi siya hinayla palayo, hindi ba siya masyadong nag-iisip? Si Ming Yu at Xiao Wan ay ipinasok sa King Ming Palace at Spirit Beast Palace ayon sa pagkakasunod-sunod, kaya hindi na nila kailangang bumalik sa Shenmo Palace at Beast Control ang set. Pinahalagahan nilang dalawa ang kanilang oras at gustong gumugol ng mas maraming oras kasama si Lu Chen, kaya natural na pumunta sila sa Xuan Chen Dao Sect kasama si Lu Chen. Kung hindi, sa loob ng ilang buwan, pupunta sila sa Central Continent at papasok sa kanika nilang pwersa para magsanay, at hindi magiging madali na makita muli si Lu Chen. Bago lumapag sa lupa, tinitigan ni Ling Yan nabi si Meng Yeo, at tuwang-tuwa na napabulalas, ang babaeng ito ay kasing ganda ni Meng Yeo, hindi mas mababa kay Xiaowan, mas maganda pa siya kaysa sa akin. Lu Chen, hindi ba't maid mo ang kagandahang ito? Tama ang hula mo, hindi siya maid? Isa siyang prinsesa. Surprise talaga, surprise. Paborito ko ang prinsesa. Damn you. You like everyone you see. I really don't know if you are a bitch or a pervert. Ang babaeng ito ay isang matuwid na tao. Tiyak na hindi siya isang pervert, hindi rin siya isang asong babae. Pagdating sa tuktok ng bundok, sinuklay ni Lingyan ang kanyang malambot na mahabang buhok, inayos ang kanyang damit, kumuha ng rouge powder at salamin. At abala sa make-up, si Princess talaga ang paborito ng lingyan ko, kailangan kong magbihis ng maganda, gumawa ng magandang impresyon sa mga tao. Oo, oh, siya nga pala, may nobya si Luchen, kaya huwag kang makipagtalo sa akin, kung hindi, kapuputin kita hanggang mamatay. Pagkasabi pa lang nito ay sumugod na rito ang babaeng kasing ganda ng maliwanag na buwan. Halika, kasing ganda ng bulaklak ang babaeng ito, at agad niyang naakit ang Princesa. tuwang-tuwa si Lingyan, mabilis na inalis ang Rouge at Goek na salamin, nagsuot ng sobrang guwapong pose, at hinintay ang pagdating ng prinsesa. Sa susunod na sandali, tumakbo ang prinsesa palapit sa kanya, ngunit nalampasan niya si Lingyan at ibinagsak ang sarili sa mga bisig ni Lu Chen. Lingyan, biglang lumitaw ang iyong Panginoon at kinaladkad kayo ni Warner palayo ng walang salita. Iniunat ni Lu Chen ang kanyang kamay upang iyanggat ang baba ni Meng Yo, itinuro si Ling Yan, at sinabing, si Ling Yan, isang miyembro ng Ling Zou, ay isang mabuting kaibigan na nakilala ko sa linggo. Nakita na ni Ling Yan ang prinsesa. Si Ling Yan ay mukhang masaya, at yumuko kay Meng Yo. I see, siya yung sisi na sinabi mo na nakilala ko sa linggo. Binal ika ni mangyo ang pagsaludo sabay sabing, sure enough, siya ang pinakamagandang lalaki sa spirit race. Napakaganda niya at mas maraming babae kaysa sa atin. Nang marinig ito, halos humagalpak ng tawa si Luchen, at naging madilim ang mukha ni Lingyan. Maaari ko bang tanungin ang pangalan ng prinsesa? Si Lingyan ay nagpapanatili ng kilos, nagpapanatili ng kagandahan, at nagpapanatili ng isang ngiti. My name is Mengyo, at ako ang fiancé ni Luchen. Bumagsak ang mga salita ni Mungyo, nanigas si Lingyan sa lugar, at ang kanyang maganda at magandang mukha ay tuluyang nagdilim. Wala bang nobya si Lu Chen? Itinuro ni Lingyan si Xie medyo nasara ng loob. Oo, dalawa, pareho kami ni Shawan. Tumanggaw si Mungyo, umamin ng totoo. Paano kasi ang dami? Medyo sira si Lingyan. Noong ako ay nasa linggo, hindi ba't sinabi ko sa iyo na kahit si Lingwa ay alam ito? Sabi ni Lu Chen. Ako, nakalimutan ko. Talaga, hindi sapat ang isang bulaklak sa dumi ng baka, pero may dalawang bulaklak. Bumubuhay pa ba ito ng mga tao? Tuluyan ang bumagsak si Yan, paano siya magiging isang magandang babae, at siya rin ang fiancé ni Lu Chen. Napakaganda niya, may mataas na kaharian, malakas na kapangyarihan sa pakikipaglaban, prominenteng katayuan, at mataas ang pagpapahalaga sa sarili. Sa lahat ng panahon, ang tanging kagandahan na maaaring mahulog sa kanyang mga mata ay si Lingua. Ngayon, talagang hindi makatwira ng umibig sa dalawang babae na parehong Lu Chen. Parang mas malala ka pa sa dumi ng baka. Tumalikod lang si Lu Chen, para lang magalit na puno ng usok ang mukha niya, ngunit wala siyang magagawa kay Lu Chen. Kabanata 1224, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai ang mga kababaihan ng sangkatauhan ay pawang ordinaryong itsura, at hindi sila nahuhulog sa mga mata ng aking espiritu. Si Ling Yan ay gumawa ng mga dahilan tulad nito, at sa nag-aapoy ng mga mata, sinabi niya ng labis na narcissistically, ang tanging babae na maaaring pumasok sa aking mga mata ay ang reyna ng aking pamilya, at tanging ang reyna ng angkan ng espiritu ang karapat dapat sa akin na kasingganda ng isang bulaklak. Dapat sabihin na mataas ang tingin ni Lingyan sa kanyang sarili at napakamapili. Bagamat may crush siya, kinasyawan at mungyok, kapag nalaman niyang fiancé sila ng iba, nawalan siya ng interes on the spot. Pervert na narcissist. Hindi napigilan ni Lu Chen ang pagtawa at pagmumura, pagkatapos ay inikat ang kanyang ulo at sinabi kay Fei Long, tulungan ang asong ito na busog at pagbutihin ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. No need? You gave me a holy bow last time. It's super powerful. I love it to death. Inilabas ni Lingya ng isang banal na busog at hinaplos ang busog ng marahan at magiliw. Habang inahawakan ay lasing na lasing na para bang hinahawakan ang paan ng babae na nakakadiri kahit anong tingnan mo. Mas nakakadiri pa sa akin ang asong ito. Halos maduduwal si Feilong pagkatapos ay tumingin ng bahagya sa busog. At sinabing masama, isang banal na pana lang ang ginawa ko noon at katamtaman din ang kalidad. Ano ang katumbas ng iyong pagmamahal? Bihira ang sagradong artifact at mas bihira pa ang sagradong busog. Matagal ko na itong mahal. Sabi ni Lingyan, hiniling sa iyo ng aking senior na kapatid na gumawa ng busog para sa iyo. Ito ay isang king forging bow, isang daang beses na mas malakas kaysa sa iyong basurahan. Sabi ni Feilong. Wang Gang. Ngumiti si Yan na may mukhang hindi makapaniwala, naiintindihan ko ang king casting tool, kailangan mo ng panglabing isang antas ng beast peel, at ang pinakamahalagang bagay ay ang fairy silver. Ang Sianin ay hindi produkto ng Yuan Wu Continent, saan mo ito mahahanap? Matabang bata, hindi tanga ang babaeng ito, hindi mo ako maloloko. Hindi nagabala si Peilong na makipag-usap kay Lingyan, kaya niyang inilabas ang dalawang king pot at itinayo ito sa harap ni Lingyan, gustong sampilan si Lingyan sa mukha ng mga katotohanan. Isang kaldero ng antas ng hari. Napatulala si Lingyan. Mga kapatid, I up the guy up, I'm going to blush this guy today. Kasunod ng sigaw ni Fei Long, sunod-sunod na ipinakita ni Shang Guan Jin at ng iba pa na naroroon sa eksena ang kanilang mga tauhan, at lahat sila ay mga king weapon na may magandang kalidad. Ito, napakarami, lahat sila ay royal weapons, ang fairy silver na galing sa iyo. Ganap na nagulat si Ling Yan, at pagkatapos ay lumingon kay Lu Chen, at ganap na natulala sa mismong lugar. Kinuha ni Lu Chen ang Seven Star Snowflake Knife, na naging isang high-grade king weapon, ang pinakamataas na kalidad sa king weapon sa eksena. Ang aking banal na busog. Tumigil si Ling sa paghawak sa banal na busog sa kanyang kamay, at biglang nahanap ang busog na ito, gaano man siya nakakainis na tingnan. Tapos na, nang tingnan niya ang busog na ito noon, kung paano niya ito tiningnan at minahal. Itapon mo, basura, hindi ko alam kung ilang busog na ang naitapon ko. Tumawa si Fat Dragon, tinapik-tapik ang mukha niyang natulala, inaliw siya, at nagkunwaring mapilit, huwag kang malungkot, habang nag improve kami ng iyong Fat Lord, lipes na ang sagradong sandata, at hindi maiiwasan ang pagpapalit ng mga sandata. Sa ilang sandali, araw, kung gagawa ako sa iyo ng isang King bow na may magandang kalidad, ikaw ay magiging napakasaya. Ako, nag-aatubili pa akong itapon ito, kaya't itago natin ito bilang isang souvenir panipi, bamantong hininga si Lingyan, inihagis ang banal na busog sa interspatial na sing-sing at tumigil sa pagtingin dito. Okay, everyone, back and practice hard. Kapag nangyari ang ikalimang sakuna, dapat tumawid ang lahat. Walang pa-ki-alam si Lu sa narcissist na si Lingyan, kaya sinabi niya sa lahat, sa oras na iyon, mapapabilang ka rin sa Five Tribulations of the Heavenly Tribulation Realm, at isang hakbang na lang ang layo mo kay Jensen. Ibibigay ko kaunting panahon pa para makita kung makakalusot ka, Advanced Venerables. Bakit ka ba nagmamadaling ipasok kami sa zone? nagmamadali ka ba sa Tianhuang Academy? Gustong magtanong ni Shangguan. Hindi, ililigtas ko ang mga tao, at kailangan ko ang tulong ng lahat. Sinabi ni Lu Chen, kung sino ang ililigtas, ilihim mo muna ito sa ngayon, at sasabihin ko sa iyo pagdating ng panahon. Gustong hintayin ni Shangguan na tumango ang iba, ngunit naghiwa-hiwalay sila sa lugar, at lahat sila ay umalis sa ere at bumalik sa kanilang sariling mga taluktok ng bundok. Lingyan, ang bahay na iyon ay pag-aari ng sampung katulong, at mayroong mataas na konsentrasyon ng espiritual na enerhiya sa loob nito, na tutulong sa iyon na mabawi ang iyong kaharian. Itinuro ni Lu Chen ang isang bahay sa tuktok ng tuktok, at sinabihan si Lingyan na tumira sa bahay na iyon. At pagkatapos ay nagbuhos ng isang malaking balde ng dugo ng hayop at ibinigay ito kay Lingyan upang magsanay ng pagsasanay sa katawan ng dugo ng hayop. Pagkatapos paalisan ng asong iyon, inakay ni Lu Chen si mangyo at Warner pabalik sa kanyang bahay. Inabot ni Lu Chen ang Chaos Bead, pinulot ang lahat ng dahon ng sampung sinaunang espiritual na puno ng Diyos, at ibinigay ito kay Mangyo para pakainin ng regular si Xiaoyo. Pagkatapos, kumuha si Luce ng isa pang space ring at ibinigay ito kay Mengyo. Ang interspatial na singsing na iyon ay puno ng karne ng mabangis na hayop at magagamit ito sa lahat ng hanay. Ito ang reserbang pagkain ni Xiaoyou, sapat na para makakain si Xiaoyou ng mahabang panahon. Sa panahong ito, hindi hahayaan ni Luce na bumalik si Xiaoyou sa Chaos Orb, dapat niyang hayaang masanay si Xiaoyou sa Beast Control Space ni Mengyo. Mula ngayon, kapag wala si Xiaoyou, ang trabaho ng pagtataboy sa mga mabangis na hayop ay babagsak kay Qinglin Zhao. Para naman sa Qinglin Zhao, pagkatapos kumain ng maraming Tenth order monster pill, ito ay umuunlad sa mahimbing na pagtulog. Alam ng Diyos kung gaano katagal matutulog ang lalaking ito. Gayunpaman, sa kabutihang palad, sa panahong ito, nais ni Lu Chen na manirahan sandali, at hindi na niya kailangang lumabas, at hindi niya kailangan ang Qinglin Zhao. Kasabay nito, hiniling din ni Lu si Firefox na lumabas para magpahangin, hayaan ang Firefox na manatili sa unang palapag para magsanay ng alchemy, at bantayan ang pinto. Gustong ibigay ni Lu ang ikalawang palapag kina mangyo at Warner, ngunit tumanggi si mangyo at Warner. Ang dalawang babae ay nagpumilit na umakyat sa ikatlong palapag, at si Lu ay hindi pinayagang umakyat. Ang dahilan ay napakasimple. Napansin ni na mangyo at Warner na nagbago si Lu at medyo nagiba ang kanyang mga mata. Palagi nilang tinatitigan ang pinakanakausli na bahagi ng kanilang katawan sa jaman o hindi. Pero gusto ni Namungyo at Warner na panatilihin ang kanilang virginity hanggang sa opisyal na silang ikasal para hindi mabigyan ng pagkakataon si Lu Chen. Si Lu Chen ay sobrang walang magawa at hindi niya ito pinilit. Alam din niya na may magandang intensyon si Namangyo at Warner at ayaw niyang magpakasawa siya sa kagandahan at sayangin ang kanyang cultivation. Gayunpaman, binigyan din ni Lu Chen ang kanyang sarili ng timetable. Pagkatapos niyang maging santo at maging isang tunay na hari, ikakasal siya sa kanyang dalawang kasintahan sa pintuan. Hindi ko alam kung gaano katagal ang oras na ito. Kung ito ay ibang tao, malamang na ito ay isang bagay ng taon ng unggoy, o kahit na panghabang buhay. Ngunit para kay Luchen, hindi magtatagal upang maging isang kagalang-galang at isang santo, at determinado siyang maging isang tunay na hari at aabuti ng sampo o walong taon sa pinakahuli. Kapag ang isang mandirigma ay nagsimula mula sa Jinsen, ang kanyang habang buhay ay lubos na pahahabain at ang kanyang pagtanda ay mapapabagal. Ang limampung taong gulang ay katumbas ng isang lalaki. Ang pagiging santo ay ilang beses na mas mabilis kaysa sa pagiging isang ginseng, mas mabagal ang pagtanda, pinapanatili ang iyong hitsura, at ang pagiging dalawang daang taong gulang ay napakabata pa rin. Ang tunay na hari ay mas makapangyarihan, madali siyang mabubuhay ng sampung libo hanggang 20,000 taon, at ang isang libong taon ay binata pa. Sa itaas ng tunay na hari, hindi na kailangang magsabi pa. Sa makatuwid, hanggat ang martial artist ay pumasok sa antas na iyon, ang oras ay bumagal sa martial artist, at sampu o walong taon ay wala sa lahat, ito ay isang snap ng mga daliri lamang. Umupo si Lu Chen sa ikalawang palapag, kinaladkad palabas ang malaking batong kabaong, nilagyan ito ng inihandang dugo ng hayop, at nag-ehersisyo ng maayos. Pagkaraan ng sampung araw, ang aura ng mga bundok sa lugar na ito ay nabawasan ng isang katlo ni Lu Chen. Kabanata 1225, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Feng Lai. At dumating din ang Tianhuang Academy, ngunit hindi dumating si Zhuo ang matandang kagalang-galang ang dumating. Natupad na ang pangako ni Zhuo sampung 10,000 10 franc beast pills at 1,011 franc beast pill ang dinala ng matandang kagalang-galang. Ibinigay ng may edad na kagalang-galang ang batch ng beast pill kay Tao Jin, ang punong Panginoon ng Zuan Chen Dao Sek, at pagkatapos ay umalis. Agad na lumapit si Tao Jin kay Lu Chen at ibinigay ang lahat ng beast pills mula sa Tianhuang Academy kay Lu Chen. Ang mga pildores ng hayop na ito ay mga kayamanan, ngunit sa mga kamay lamang ni Lu Chen maaari nilang gamitin ang kanilang pinakamalaking benepisyo. Ang Zuan Chen Dao Sek ay walang makapangyarihang alchemist, kaya ang mga kayamanang ito ay hindi magiging kapakipakinabang. Bilang karagdagan sa Beast Pill, nagdala rin si Tao Jin ng malaking halaga ng mga panggamot na materyales na lahat ay pino sa Venerable Pill at Saint Pill. Halos maubos na ang mga gamot na nasa kamay ni Lu Chen at wala na siyang oras para bilhin ang mga ito, kaya hiniling niya kay Tao Jin na tulungan sila. Bilang susrain, si Tao Jin ay may sapat na lakas tao at material na mapagkukunan, gaano man kahalaga ang mga materyales na panggamot, mabilis niyang makukuha ang mga ito. Dahil karamihan sa mga pildores na pinino mula sa mga panggamot na materyales na ito ay ibinigay kay Xuan Chen Daozam, Hindi ba niya kayang gawin ang lahat? Kahit mahirap ang Tianhuang Academy, okay lang. Inabot ko ang beast pill on time at hindi ako pinaghintay ng matagal. Hindi napigilan ni Lu Chen ang mapangiti habang nakatingin siya sa ilang bote ng mga pildores ng hayop. Masyadong marami ang 10,000 10th order beast pill para mahawakan. Kahit na pumunta ka sa Gensho Mountain, kakailanganin ng maraming oras upang mapatay ang 10,000 mabangis na hayop. Higit pa rito, maraming panganib sa Gensho Mountain, at mayroon ding Beast Emperor. At ang 1,000 pang labing isang order na Beast Pills ay mas mahirap makuha. Ang mga ganid na hayop sa ikalabing isang rango ay mabangis at makapangyarihan, at ang mga ordinaryong santo ay hindi talaga kalaban, at tiyak na hindi sila madaling labanan. Maliban kung lalabas ang tunay na hari, magiging mas madali. Gayunpaman, ang maliliit na puwersa sa Central Continent sa pangkalahatan ay walang tunay na hari, at ang mga santo na may mataas na antas ay nasa tuktok. Kung mayroong isang tunay na hari na nakaupo sa bayan, ang maliliit na kapangyarihan ay maaaring tumalon at maging ang pagkakaroon ng malalaking kapangyarihan sa isang iglap. Sa makatuwid, tiyak na hindi madali para sa Tianhuang Academy na makuha ang mga beast pills na ito. Ang kagalang-galang ng Tianhuang Academy ay nagreklamo sa akin na nagsasabi na ang kaliwang master ay humiram ng pera sa courtyard para sa mga beast pills na ito at ngayon ay nagsusumikap siyang mabayaran ang utang. Sumulyap si Tao Jin kay Lu Chen, pagkatapos ay sinabing nakangiti, Xiaozhou, hindi ko talaga maintindihan ang iyong pinili. Mumiti si Lu Chen. Bilang isang martial artist sa martial arts, ang mga mapagkukunan ang pangunahing prioridad at ang pagpapabuti ng paglilinang ng isang tao ang pinakamahalagang bagay. Ano ang silbi ng napakaraming kalayaan? Umiling si Tao Jin bilang hindi pagsangayon. Kapag naabot mo na ang rurok ng martial arts, makukuha mo ang lahat ng kalayaan gusto mo. Sovereign Master, anong kaharian ang dapat marating ng isang martial artist bago niya marating ang tugatog ng martial arts? Tanong ni Lu Chen ng ganito. Saan ka? Nakatingin. Puminto si Tao Jin, at pagkatapos ay nagsabi, sa sekular na mundo, marahil ang Yuan Dan Realm ay ang pinakatoktok ng martial arts, sa labas ng mundo, lalo na sa Eastern Desolate Region, ang mga gininto ang kagalang-galang na katawan ay nasa dulo, tulad ng mga santo, ng mga ninuno, iyon ay medyo espesyal. Oo, Maliban kung ito ay nasa labas, kung ito ay nasa Central Continent, ang rurok ng martial arts ay maaaring may ayos sa tunay na hari. Panipi, nasaan ang emperador? Tanong ni Lu Chen. Human sovereign, hindi ko alam kung may human sovereign sa tao, lahi. Umiling si Tao Jin, anyway, sa pagkakaalam ko, ang Central Continent ay pinamumunuan ng tunay na hari at walang balita tungkol sa sinumang emperador ng tao. Pagkaalis ni Tao Jin, maliit na bahagi lang ang itinago ni Lu Chen ng Beast Pill sa Tianhuang Academy at ibinigay ang iba sa Firefox para pinuhin ang Jiwen Venerable Pill at Jiwen Saint Pill. Nang ang espiritual na enerhiya ng mga bundok mula sa mga disipulo ng Heavenly Tribulation Realm ay halos maubos, oras na para kay Lu ang ikalimang Heavenly Tribulation ni Chen. Katulad din, lahat ng nasa Fanatical Legion ay kailangan ding makaligtas sa ikalimang sakuna. Kasama ang mga reserbang miyembro na iyon, kailangan din nilang dumaan sa huling kapahamakan kasama ang Fanatical Legion. Sa huling pagkakataon na nalampasan nila ang ikaapat na kapigatian, maraming mga disipulo ng ang ikatlong kapigatian ay nabigong makayanan at inalis. Sa kabutihang palad, si Luchen ay nagdala ng sampung kasambahay kasama niya, kaya marami sa kanila ang malalakas, at lahat ng nabigong mga disipulo ng tatlong kapigatian ay nailigtas. Ito ang huling pagkakataon para sa Fanatical Legion na tumawid sa sakuna, at ang mga reserbang miyembro na matagumpay na makakalampas sa sakuna ay opisyal na magiging regular. Ang mga nabigong miyembro ng reserba ay maaari lamang maalis, at hindi sila makasabay sa ritmo ng Legion, at hindi sila may galaw ni Lu Chen. Matapos tawagan ni Lu Chen ang lahat, dumating din si Xing Fang. Ayon sa mga tagubilin ni Lu Chen, si Xing Fang ay naglabas ng sampung elder na may kagalang-galang na antas mula sa bahay ng elder, at sabay na pumunta sa Lei Jie Peak. Si Lei Jie gaya ng dati, ay maraming tao, at maraming sekta ang nag-oorganisa ng mga disipulo para sama-samang tawirin ang kapigatian. Gaya ng dati, may pinakamaraming tao noong unang sakuna. Mas kaunti ang mga tao sa ikalawang araw ng pagnanakaw. Ang ikatlong heavenly tribulation ay may mas kaunting tao. Ang ikaapat na heavenly tribulation ay kakaunti ang populasyon. Sa huli, si Lucian na ang manguna sa panatikong hukbo at kakaunti ang mga tao dito. Dose-dose ng mga sekta lamang ang nag-organisa ng mga disipulo ng apat na kapigatian na dumating at ang kanilang kabuoang bilang ay wala pang isang libo. Sa tuktok ng Noda, ang kabuoang bilang ng mga tao ay mas mababa sa limang libo na napakabihirang. Nang tumayo ang lahat sa kanikanilang pwesto, may nagpakawala ng hininga, dahilan para bumaba ang kulog sa madilim na ulap. Boom boom boom! Isang sunod-sunod na kulog ang bumaba mula sa langit at malakas na tumama sa katawan ng magnanakaw. Aa, Hindi mabilang na tao ang umuungal sa kulog. Sa lalong madaling panahon, ang ilang mga tao ay hindi makahawak o nailigtas sa oras o tinaddad sa fly ash. Sa ikalimang sakuna, ang makalangit na kulog ay sampung beses na mas malakas kaysa sa ikaapat na sakuna. Ito ang huling sakuna ng Heavenly Tribulation Realm at ito rin ang pinakamahirap na malampasan. Maraming mga disipulo ng ikaapat na kapigatian ang tumigil bago ang ikalimang kapigatian para sa buhay dahil ang kanilang primordial na espiritu ay hindi sapat na malakas. Lahat ng opisyal na miyembro ng Fanatical. Legion ay nasiyahan sa Ningxian Water, at bawat isa sa kanila ay may malakas na kaluluwa, na kayang labanan ang paghuhugas ng kulog. At mas relaxed si Luchen, kinain ni may ang Sky Thunder bilang isang delicacy, 70% ng Sky Thunder ay kinakain, at ang natitirang 10% ay dinala ng kaluluwa ni Luchen. Kinain ni Luchen ang dugo ng kaluluwa, at nakaligtas sa apat na kalamidad. Kaakibat ng paglilinang sa panahong ito, ang kanyang kaluluwa ay napakalakas na, at hindi isang problema ang dalhin ang huling ikasampo ng kulog ng kalangitan. Higit pa rito, kailangan ding dalhin ni Luchen ang kulog na ito, kung hindi, ang kaluluwa ay hindi mabibinyagan, at ang kapangyarihan ng ikalimang antas ng makalangit na kapigatian ay hindi mabubuo. Biglang naalala ni Lu Chen ang siya na sinasabi ni Emperor Feng Yao kung bakit ang inapo ng Nine Dragons ay maayos na nakaligtas sa kapigatian. Ang dugo ng kaluluwa ay hindi isang mahalagang kadahilanan, ang Thunder Dragon Vein ang pinakamahalagang kadahilanan. Kung wala ang Thunder Dragon Veins, kahit gaano karaming dugo ng kaluluwa ang kainin mo, hindi ka makakaligtas sa sakuna ng makalangit na kulog. Ang ina po ng sham na dragons na iyon ay malamang na gumising sa Thunder Dragon Vein kung hindi ay nalipol na siya sa langit. Pagkatapos ng ikalimang Heavenly Tribulation, nakuha ni Lu Chen ang kapangyarihan ng ikalimang Heavenly Tribulation, na siya pinakamalakas na kapangyarihan ng Heavenly Tribulation. Sa basbas -bas ng limang Dragon Veins, ang kanyang lakas ay dumami ng hindi mabilang na beses, kaya lang, nananatiling pareho ang kanyang kaharian, ito pa rin ang mapahamak na kalahating hakbang na kaharian ng pagdadalisay ng Diyos. Siya ay naging manhid dito, at kung gusto niyang baguhin ang kanyang kaharian, maaari lamang niyang hintayin si Jensen.